Good evening, ito yung ating presentation for this prototype of Smart Classroom Electricity Manager. So, bali yung system yung magde-decide if you will be given access to electricity or not. So, ang first na ano ng system is kung merong klase. Okay, so bale, from the system, connected siya sa ating database, which is from now, we'll be using the laptop. uh, the system will be checking the database kung merong klase yung isang room or wala. So, if walang klase, ang gagawin niya is kahit anong gawin mo, okay, yung installation natin will be relays will control appliances sa room. So, I mean, not control appliances. Actually, meron pa ring switch. Tulad dito, magkakaroon ka pa rin ng switch. But, relays will control the supply. So, kahit i-turn on mo yung switch or kahit may tao sa loob ng room, kapag walang klase sa room based on the schedule na nasa database, hindi siya mag-function. Second, I mean, hindi mag-function, hindi mag-turn on yung relay. So, kahit anong turn on mo, kung walang klase, hindi siya magbibigay sa'yo ng electricity. Second naman is, kung may klase sa room, let's say, bibigyan ka ng access sa electricity, tapos naka-turn on yung mga bulb or electric fan, pero walang motion. So, that's why we have these motion sensors. So, kung walang motion sa room, ganun din, hindi rin siya magbibigay ng electricity or ito-turn off niya yung relay, which will tell us na kung may klase man pero walang tao, papatayin niya pa rin yung ating system. Or, I mean, papatayin niya pa rin yung mga relay, so makakatipid ka ng kuryente. So, basically, it gives you management, electricity management dun sa ating system. So, first, we'll be discussing yung kanyang hardware and kung paano siya install. So, basically, this is your whole system. Okay, ito yung ating Arduino. Okay, straight ko lang ng konti. Medyo natabing siya. Okay. So, this is our board, the main control board, pero this is automatic, although it's still called control board. So, we have this 3 8-channel relays, which is having ito yung kanyang external power supply. Okay, nilagay ko lang sa USB, which can be powered ng any USB output. Yung mga charging ng mobile or Android phone, pwede mo lang isaksak doon. Meron na siya kagad power. At the same time, share rin yung power nitong RTC, which will check our time para sa checking ng schedules kung may klase or wala. And we have here your Arduino Mega at saka Ethernet shield. So, ang Ethernet shield will let us communicate using Ethernet cable papunta sa ating laptop. Okay? So, this way, ang ating laptop is actually yung ating database kung saan nakalagay yung schedule ng mga rooms. So, pwede siyang mag-query doon or magtanong kung may klase ba or wala. Tapos, pwede namang magbigay ng reply yung ating database server by correct coding. So, pwede natin kunin yung kanyang reply. So, kung walang klase, malalaman yan ng ating Arduino based on sa reply ng ating server. At the same time, magtatanong lang siya every time na yung klase kasi is 7 to 8:30, 8:30 to 10. Magtatanong lang siya every time na let's say 7, magtatanong siya kung may klase ba sa room na to based sa schedule. Kung wala, edi wala. So, malalaman niya yan. So, pagdating ng 8:30, magtatanong ulit siya. Pagdating ng 10, magtatanong ulit siya. Something like that. Okay, so it's a communication using Ethernet shield. Next is, okay, we have these 3 relays. Ito yung relay para sa room 1. Ito yung relays para sa room 2. Ito naman yung relay para sa room 3. So, as you can know, sa relay is basically a switch. Para siyang switch, which can be used sa AC. So, paano ba natin i-install yung mga appliances or i-install itong system sa existing na appliances na sa system? So, let's say for example, ito yung main supply line ng ating bulb. So, meron ako ditong bulb. Okay. Okay, so tingnan natin yan. So, meron akong bulb which is, syempre, mga bulb na nasa room o kaya electric fan, meron yan siyang switch. So, kung yung room ninyo is walang switch ng bulb, so you can directly use relay na lang yung kanyang control. So, automatic na talaga siya. Wala na siyang manual switch. Pero, it's still maganda pa rin yung merong manual switch. Let's say, gusto mong i-turn off kasi magpa-PowerPoint presentation ka. So, kahit naka-turn on yung relay, pwede mo pa rin siyang i-turn off dito manually.
So they are in series, no? Itong switch na to, okay, at saka yung switch na to, which is relay, is in series with each other. So therefore, kung naka-turn off ito, kahit i-turn on mo to siya, disconnected pa rin siya dito. So wala pa ring output dito sa ating bulb. So let's say for example, ito yung kanyang kung sakaling gusto niyo i-apply niyo na siya, which is basic electricity ito siya, or basic circuits. So kung ito yung supply or load, so ito yung switch. So puntahan niyo lang yung line ng switch or yung kuryente ng switch, dalawa yan, di ba? So sa dalawang wire na yon, kukunin niyo yung isa tapos puputulin niyo siya. Tapos ilalagay niyo siya, yung isa nasa gitna, may tatlong yan siya. Bawat module meron niya siyang tatlong screw. So yung isa nasa gitna, yung isa sa may baba na side, or gitna at saka left side, kumbaga. Okay, so just remember. So we'll be sending this one as an example. So let's say for example, electric fan, ito siya, electric fan. Tapos meron kang switch ng electric fan, yung merong 1, 2, 3, 4 at saka 0. Tapos hanapin niyo yung wire before yung switch. Okay? Tapos dalawang wire 'yon siya, 'di ba? Dalawa. Okay, so yung isa lang yung kunin niyo, tapos putulin niyo, tapos ilalagay niyo siya dito sa may relay. Okay? So this one doesn't matter. Actually, yung mga ganun kasi wala na siyang saksakan, 'di ba? Yung mga ganung electric fan, automatic na 'yon. Parang kinat na yung saksakan tapos diretso na dun sa supply ng buong room. Okay. So basically, you do not mess up with the supply. Ang mini-mess up lang natin is yung, kumbaga, naglalagay tayo ng switch, additional switch sa ating appliances. Okay? So yes, it will have, since isa lang yung ating board, okay, let's say ito sa room 1, so kailangan maglagay tayo ng extension. Kumbaga parang maglalagay ka ng mahabang wire dito. Kuha ka ng dalawang wire. So let's have an example. Kuha ko dito ng wire. So syempre kung kailangan mong i-connect itong board sa tatlong room na separated, so syempre magkakaroon ka ng mahaba-habang wiring. So let's say meron ako ditong wire. Ito siya. Okay. Yan, ganyan. So every nito, let's say 8 man yan siya, diba? So it can control up to 8 appliances, which is sa isang room parang sobra na yun siya. So ilalagay ko lang ito, let's say dito sa second, sa gitna at saka sa left side. Ilagay ko yan siya. Okay, ito yung gagamitin ko. Ito. Dalawa man yan, diba? So tapos ito, syempre mahabang wire dapat yan papunta doon sa room. So let's say sa electric fan, itong dalawa na yun, yung sinabi ko kanina na ika-cut sa electric fan, I think marunong kayong maglagay ng switch. So parang naglalagay ka lang ng switch. So ito lalagay ko dito. Okay. Tapos ito lalagay ko doon sa, 'di ba? Sabi ko kanina yung switch. Tapos dalawa 'yun, putulin ko yung isa. 'Yun ang ilalagay ko dito. Yung dalawang putol na 'yon, ilalagay ko siya dito. Parang ganito. Parang ihiwalay mo dapat 'yan. Tapos yung isa dito, yung isa naman dito. So basically, yung gagawin ng relay is connect or disconnect lang yun siya. So pag kinonnect yun ng relay, ibig sabihin on yun siya. Pag off yung relay, ibig sabihin di-disconnect ng relay itong dalawang wire or itong dalawang wire. So technically, madi-disconnect dun yung ating switch at saka yung load. Okay, so I hope you understood that. Again, kung sakaling harapan kayo, you need to learn back yung circuit 1 and learn how to put a switch, or merong mga tutorial sa internet to let you master how to place a relay. So again, ito yung main board. So magkakaroon kayo ng mahaba-habang wiring, which is normal. Lahat naman ata ng electrical na appliances, you need to have very long wires. So lagay mo dito yung dalawang wire, tapos yung kabilang dulo ilalagay mo doon sa saan yung gusto mong i-control. So let's say tulad ng sinabi ko kanina dito. Okay, but for here, itong example, diretso ko na siya, no? So let's say dito lang ako. Yung room na to, let's say this is room 1. So dito ko lang nilagay yung system. So pag sa room 2, syempre malayo yun siya. So kailangan ko nang gamitin yung technique kanina. Lagyan ko to ng dalawang wire. Tapos itong wire na to, okay, itong kabila, dapat umabot to siya doon sa second room. Kung saan, let's say may electric fan doon, puputulin ko yung isa sa mga wire katulad ng ginawa ko dito, tapos sasaksak ko to doon. So I hope you understood how that works. Okay, so again,
let's try na isaksak ko to. Naka-turn off yung relay, di ba? So, isaksak ko siya. Okay? So, kapag naka-turn off yung relay, ibig sabihin disconnected yun. So, kahit i-on ko to, makita nyo, although nakakabit yan siya, papunta dito, disconnected kasi siya. So, therefore, wala kang kuryente or wala kang current. So, bale, yun yung magiging control natin is yung ating relay can control now yung source ng ating mga appliances. Pwede niyang i-disconnect automatically yung ating appliances. But, kung sakaling naka-turn on na yun, let's say na-trigger na siya, meron ng klase, tapos may motion, ma-turn on siya, pwede mo pa rin i-off. Kasi may switch ka pa isa dito. So, ang tawag nila dito sa logic gates is AND gate. A-N-D, AND gate. Okay. So, then, you have this sensor. Meron kang dalawang sensor dito sa line na to. Okay, 1 tapos 2. That is for room 1. Meron kang dalawang sensor doon. For room 2. Tapos, yung isa doon sa dulo. Saan kayo? Doon pa sa may tabi ng sapatos. So, that's for room 3. Okay, so meron kang room 1, room 2, and room 3. Again, what if i-install mo to siya in real application, itong prototype na to, itong system na to. So, let's say example, ito yung room 2. So, malayo ito siya. Paano mo extend? Simple lang naman. Just cut these 3 wires. Cut mo lang yan, tapos extendan mo lang siya. Let's say itong orange, i-cut ko tong orange. So, kuha ko lang, let's say 50 meters wire. Kabila dito, tapos kabila doon. So, okay, 10 meters wire. Masyado lang mahaba yung 50 meters. So, i-cut ko yan siya, tapos extendan ko lang yung wire sa gitna. Cut ko tong green, extendan ko. Cut ko tong black, extend ko. So, haba yung wire. Punta doon talaga. So, pwede mo na siyang install sa kabilang room by extending wires. The same thing din dito sa ating, let's say, room 3. Okay. So, ito, sa isang lugar lang talaga ito siya for safe. Para safe yung ating system. Okay. Tapos, dun sa lugar na yon, nandun din malapit yung ating database or ating server. So, that's the only way for this prototype to work sa real life application is to have mahabang wires sa mga relay papuntang appliances and mahabang wire. Extendan nyo yung wire dito para doon sa inyong para malagay nyo tong mga sensor doon sa kabilang rooms. Okay. So, I think that's all for the hardware part. Yung next part will be the technical explanation niya, tapos i-testing na natin yung system. So, I guess you understand paano i-install yung relay, yung mga appliances sa relay, especially pag itong sa room 2 at saka room 3, kailangan extendan nyo yung wire papunta doon. Pag-extend ng wire punta sa sensor, especially sa room 2 na sensors at saka room 3 na dalawang sensors, pwede nyo extend yung wire again by using that technique kanina. So, I think next video will be explaining kung paano siya mag-work.